Hi guys, kain tayo. Meron tayo dito red rice. Tapos ito yung niluto ko. Ginisa lang to, parang chop suey lang ang dating. Kung ano lang yun nandyan sa ref. Tsaka fried tilapia. Thank you Lord. Let's eat. Kamayin ko na dahil ako naman ang kakain. Guys, pasensya na kayo dahil marami talaga akong niluluto. Kahit ako lang ang kakain. Yan, may tofu pa yan. Nasunog. Kasi magutom talaga ako. Konting pork, crab meat, yan po guys, talagang pag ako lang talaga. Naulan talaga ako. Konting baboy. Bilis lang naman magluto guys.
sa atin daw ang mahal ng gulay. Pero dito okay lang. Ganda ng abot budget naman. Sige kasi ako pagdating sa pagkain, hindi ko tinitipid yung sarili ko. Kung kaya ko naman bilhin. Pinatay ko lang yung rice cooker. Bus na guys. Daming ulam na ulo. Ako lang kumain. Itong ulam ko guys, kakain ata ang 4. Sabi nga nila, swerte yung kapitbahay ko. Kasi minsan guys talaga, nagluluto talaga akong marami. Tapos binibigyan ko yung mga kapitbahay ko. Bye guys, thanks for watching.